love is when you meet my Superman. Go, sing. Hi, Superman. Oh, sure? Wow. Very beautiful costume. Tuwang-tuwa siya sa costume na. My little Superman, come on here. Wow, my little Superman. Wow. Wow. Oh. Next you can. Okay, pasok na. Ang aming Superman. Wow. Giving. Wow. Ito yung aming baby oh. Guck hier, das Wasserkanal stinkt. Huh? Oh, that's our little handsome Superman. Baby ng Superman. Oh. Ito yung papa namin oh. That's our little Superman. We're going back home now. Yeah. Oh. Malayo yung parking dito. Sobrang puno ang atang parking daw sa Carnival. First Carnival. Sa ibang lugar ito. Sa bahay, no, ngayon ng aking alagang bata ay naglalaro habang nanonood. Sana iwas tayo sa copyright. And then, I have my tea. Ano to guys? Binili namin to ng citron meat. Inge with citron. Diba na? Ririnig nyo yan. At meron kami ditong chicken. And may grapes kami ditong maliliit. Nandyan yung bata. At may pommes din dito. Kasi wawala natin siya ipakita at nakaano siya. So, yung pagkain namin ngayon. Anyway, kanina pa pala. Ito yung pagkain namin. Ayan. So, nagmimerienda na kami ngayon ng ubas. Tagtitiyak. Ganyan. So, yan. So, yes. Ano nagyan? Tantraran, tantraran, meine Liebe Raphael, meine Liebe Raphaeli. Ang ganda-ganda ng outfit niya kanina, yung Superman. Lahat ng tao doon nakatingin sa kanya kasi nga ang ganda ng pagkakaano ng costume. Yung parang akala mo yung mga siya, may mga muscle siya dito. Ganyan. Tapos ang pogi ng batang ito. Kaya ganun. Kamukhang-kamukha talaga yan si Superman. The little Superman. Lekker! Oh, natürlich! Hi guys! Welcome back! Charot! Diba yung video natin kanina is nasa kami? Pumunta kami ng Carnival. Medyo nalilito ako sa dalawang yun. Pumunta kami kasi meron dito sa hindi dito sa amin, sa ibang lugar siya. So pumunta kami doon. Yes, at umuwi din kami. hindi namin naranasan. Hindi namin hinantay or hindi namin inano yung Ayan. So, yes. So, by the way, ay pumunta pala kami kanina ng pagkasundo namin sa aming baby boy ay pumunta kami ng mall, pumunta kami ng cough house. So, pumunta kami ng bilihan, pumunta kami ng tumingin kami doon ng mga something na pwedeng bili, ganyan. Tapos, sabi ko sa asawa ko, kailangan ko ng ng additional pullover, yung mga mahahabang ganyan. Kasi, kailangan ko siya dahil everyday yung pasok, ganyan. So, yun na, uubusan ako ng parang ganyan. Tapos, kailangan ko kasing magdoble. Ganyan. Kailangan ko talaga ng doble. Parang ganyan. So, yun. So, pumunta kami ng guys, ng Primark. Gusto ko talaga yung Primark kasi hindi siya ganun kamahal. Pero kung i-convert mo naman siya sa peso, mahal siya. Parang yung mga presyo sa SM, ganyan. So, parang ganun nga yun sa kanila. Pero, medyo mura lang tingnan dahil
sa ano nila, sa pera nila, ganyan. Pero pagka convert mo naman sa peso, parang mga binibenta sa, parang yung mga presyo is parang nasa department store, sa SM department store, mas mga ganun. Ganyan. So, ito yung unang binili ko dun, guys. Sinukat ko kasi ito dito. Dito ko na sinukat sa bahay. Wait lang. Yung mga ano ko to pang doble. So, ito yung binili ko. Tsaka maganda doon kasi naka-sale siya. Magandang mamili doon basta may pambili ka lang. Ganyan. Magandang mamili doon basta may pambili ka lang. Ganun yan. So, ito yung una kong binili. Yan. Pang ano ko to? Pang ano ba? Pang mga doble-doble lang. So, isang ganito yung kulay. Tapos, isang black. Ayan. Same lang din naman yung ano niya, guys. Inano ko kasi, tawag dito. Inano ko kasi yung ano niya, yung tawag dito, yung botones niya, kaya ayan. Ano, small tong kinuha ko. Small, ayan. Small to, ayan tong black. May botones na siyang ganyan. Tapos, etong pullover na ganito. XS to, guys. Wait lang natin. Ano kasi yung tag. XS to, pero ayan o. Ayan. So, gusto kong bumili na ng mga hindi na masyadong dark na damit. Ganyan. Gusto ko na ng mga light. Ganyan. So, ito binili ko. Isa nito. Tsaka, isa nito. Ayan. Diba? Mga light na kulay. Binili ko. So, bali, 4 yung nabili ko doon. Ang ganda doon mamili. pagka may pambili ka. Kasi mura lang talaga. As in, mura talaga doon. Pero sa ano nila ha, sa pera nila ha. Pero pagka kinumpit mo at kung sa Pilipinas, parang siya guys, yung mga presyo niya is nasa department store, mga ganyan. Yung mga nasa mall, ganun din yung yung presyo niya pag kinumpit mo sa For example, merong siya, 10 euro. Pag 10 euro, i-convert mo yan sa Philippine peso, nasa 600 plus din yan siya. So, ganun. 600 pesos, di ba? Kasi sa mall, pag nag-sale din, minsan may mga 300, ganyan, or 400, ganyan. So, yes, ganun. Parang ganun lang din siya. Ganyan. So, ayan. Mas gusto ko doon mamili. Tsaka ang daming namimili doon. Tsaka pag nag-sale talaga doon, sale talaga. Ganyan. Grabe yung sale doon. Meron mga 5 euro, 3 euro, ganyan. Pero kung i-convert mo nga din yun sa peso, kung talagang ka, kasing presyo nga siya sa atin sa Pilipinas. Ayan. So, yun. By the way, ngayon ay, makikita nyo, nandito ako sa aming bedroom. Ganyan. So, magtutupi ako ng mga nilabahan ko. At pag naglaba pala ako ngayon is once a week na. Ganyan ako maglaba. Hindi na ako naglalaba ng dati kasi ginagawa ko ganun, yung ayaw kong nakatambak yung Ngayon yun ang ginagawa ko para isahan na lang, ganyan. At nakakatuwa naman, nakakaano din naman kasi nga yung sa asawa ko ay 5 yung uniform niya. So, carry yung pang Monday to Friday. Kasi Saturday, most of Saturday ay wala siyang work. Tapos Sunday, hindi naman siya nagsusuot ng uniform, ganyan. So, hindi naman required. Parang hindi naman masyadong required. Ganyan. So, yun. Ganun na lang ako pag naglaba. Ganyan. Tapos, yes, kinailangan ko lang ng mga ganitong pullover. Meron naman ako mga jacket dyan. Pagka So, yung jacket ko, guys, minsan nga, ang jacket ko nga, minsan inaabot talaga yun hanggang Friday na gamit. Ganyan na, hindi ko siya pinapalitan. Kasi pang ko lang ba, pang patong lang, tapos yung pagkatapos yung pang tawag ito, yung makapal na jacket, ganyan. Ba't ko ba ito binaliktad? Nabaliktad ko na pala ito. Yung kulay kasi. Ayan, so yun. So, hindi ko naman masyadong sabi nga ng asawa ko sa akin, pagka kailangan mo, bilhin mo. Sabi niya ganun, sabi ko, ano lang naman ang kailangan ko, yung pang doble pa, ganyan. Ganyan. Sabi niya, basta kailangan mo, bilhin mo, may ano pa dito. Ayan, so, ito lang naman ang need ko as of the moment. Ganyan, tsaka, magsa-summer na din naman. Ilang buwan na lang ba? Sa summer na rin naman dito. Parang ganyan. So, yes.
Hindi ko alam kung magbabalik pa ba, kung magsusunod pa ba ulit or something. Ayan. So, yun ang pamili ko, guys. Ganyan. So, yun. Tapos, after noon, ay pumunta kami dito sa bahay. Nagluto kami, ganyan. At kumain kami, nagpahinga konti. Tapos, pumunta kami ng doon nga sa carnival. Ganyan. Kaso lang, napaaga yata kami ng punta kasi yun ang sabi. So, more than na kami isang oras doon naghihintay, hindi pa rin nagsisimula. Ang lamig, ganyan. Tapos may kasama kaming bata. So, so nag-desisyon na kami ng aking asawa na umuwi na lang tayo. Huwag na natin antayin yun. Kasi nga, may kasama tayong bata at malamig ang panahon, ganyan. So, kahit na doon guys, sobrang daming bata. As in, ang daming bata. Maliliit na bata, mga naka-costume, ganyan. Pati matatanda, naka-costume. Ang gaganda ng mga costume nila. Ganyan. So, yun. So, balik first ko yun. Ayan. So, ayun. Tapos, hindi na namin natuloy. Tapos, umuwi na kami dito ng bahay. Tapos, sinatid na namin yung aming baby boy. Ganyan. At ngayon naman, kaya nakikita nyo ngayon, mag-isa ako dito. Kasi yung asawa ko na andun. Kasama yung kanyang mga friends, ganyan. So, sabi ko naman sa kanya ay, okay lang. Kahit na gusto niya akong isama, sabi ko sa kanya, hindi na. Sabi ko gano'n. Kasi kailangan mo rin naman ng Kasi pagka sinasama ako, kasi madalas kasi gano'n, sinasama niya ako sa mga ganyan. Tapos, so, hindi siya masyadong nakakapag sa mga kaibigan niya. So, sa akin siya, parang ganyan. So, parang sabi ko sa kanya, at saka, halos lalaki ang kasama, sabi ko gano'n. So, parang hindi naman ako kasi sabi ko kung may kasama na na asawa yung yung iba, pwede gusto kong sumama. Pero pagka ganyan na puro kayo mga okay na yan, lang kayo, mag-enjoy kayo, sabi ko sa kanya. Kasi ayan yung time ninyo. Sabi ko, kayo na yan, sabi niya. Tapos sabi niya, nalulungkot ako. Sabi ko, nalulungkot ka naman. Sabi niya kasi mag-isa ka sa bahay. Sabi ko, ha? Diyos ko po. Sabi ko sa kanya, I used to eat. Ayan, so, yun. So, ayun, nandun siya. Ganyan. So, yun, magtutupi na ako ngayon, guys. Ganun. Tapos, mag-aasikaso, tapos matutulog. Manonood muna ng konting YouTube, ganyan. So, yun. By the way, wala, guys. Yung nasa mall pala kami, napagkamalang singing artist yung aking Diyosawa. Pagpasok namin doon sa sa Calf House, sa Galleria, kasi pumunta rin kami ng Galleria dahil gusto niya bumili ng ng gamit niya. Pumunta kami doon. Bating-bati sa kanya yung staff. Tapos, yun pala, akala nung staff ay isa singer artist na sa TV. Alam mo yon, yung mga artistang kumakanta, ganyan. Tapos yung sabi ng asawa, tapos sinabi mo siya, tapos kasi nagsabi na ay, kamukha mo talaga yung doon, sa gano'n, tapos gano'n, tapos sabi ko, ang gwapo talaga ng asawa ko. Diba, artista ka pala. Sabi niya, naku, kami mapagkakamalang tawag ito ng kumakanta o singer, ikaw yun dahil mahilig ko kumanta. Tapos sabi ko, tawa ko ng tawa sa kanya. Sabi niya gano'n. Baka lang ako nun. Ayun lang. Ayan. So, nag-enjoy kayo sa aming video ngayong araw na ito. Ayan. Thank you guys for watching. Please subscribe if you haven't yet, and I will see you in our next vlog. Ayan.